Usually, high back RTG, the shine level is only up to the 5th level. But as you can see there, at the bandang batok of the Arowana, no, meron na ring shine, di ba? So, yun. Diba? So, for me, I'm satisfied already. Do you know how much I bought this before? I only bought this for 6,500 pesos. So if you're watching from another country, just convert it. I'm from the Philippines, by the way, Coach Mac here. What's up mga ka-fish time? This is Coach Mac with Mac Valley TV. And we're back here in our episode that is... It's... Fish time. Gaano ba ka-aggressive to si Lucy? Kasi... sa channel na to, siya talaga yung nagdadala. Kung walang Lucy, walang Coach Mac. Walang Lucy. Sa tuwing binubuksan ko yung ilaw, parang cue na kay Lucy na papakainin ko siya. Pero this time, hindi ko siya papakainin. Kasi nag-decide tayo na mag-water change tayo every Sunday. So today is Sunday. Diba? Oh, kumakagat na kagad. So, yun yung nakakatakot. Diba? Yun yung iniiwasan din dapat natin. Kasi syempre kawawa naman yung uso nila, masakit din yun. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, welcome kayo sa channel ko. This channel is all about pets, sports, and Christianity. So please subscribe and don't forget to hit that bell button for you to be notified. So mga ka-fish time, question number 1. What is the recommended tank size para sa mga Asian Arowana natin? Sige, pinakamabibigay ko sa inyo, at least siguro 4 feet yung haba, 2 feet yung taba, at saka 2 feet yung height. Kasi bakit? Kailangan nila ng enough space para pagka iikot sila, hindi sila mahihirapan. Kasi, syempre, ayaw naman natin yung alaga natin na mahihirapan. Nasisikipan sila. And tendency, baka hindi pa nila ma-reach yung full potential nila na lumaki kapag kamaliit yung aquarium. And second, disadvantage nun, kapag ka nilagay natin sila sa maliit, yung like 75 gallons, 100 gallons, yung thickness ng glass nila is 1/4 inch lang. Alam naman natin yung kung gaano kalakas yung force ng full-grown Asian Arowana eh. Like Lucy, di ba? Nakita nyo pag pinapakain ko si Lucy, ang lakas ng ano niya. Minsan yung mga Arowana natin, kapag nai-stress, nagulat, ganyan, lalo na hindi tayo nakatingin, biglang nagbukas ng ilaw, nagulat. Pag pumitik yan ng ganyan, may tendency na mapano niya yung glass. Ngayon, kung 1/4 lang yung glass mo, full grown na yung Arowana mo, nilagay mo sa 75 gallon. Kapag nasira yung glass, ano mangyayari? Siyempre, sasabog. Paano yung isda natin? May tendency mamatay. Diba? Swerte na tayo kung naagapan natin, kung nalagay natin agad sa timba. Pero hindi naman natin hahayaan mangyari pa yun, siyempre, mga ka-fish time. Sinasabi nga nilang prevention is better than cure. So, sa mga nagtatanong naman mga ka-fish time ng Coach Mac, pwede ba yung 75 gallons? Kasi maliit pa lang naman yung nabili kong Arowana, mga 8 inch, 9 inch, 10 inch. Ganyan naman yung kadalasan ng naibibenta sa market ngayon. Sabi ko, okay lang din naman. Kung wala pa naman ganung budget, sige, pwede ka mag-start ng 75 gallons. Or 100 gallons, pwede rin. Kaso nga lang, eventually, after 1 year, after siguro, depende sa diet, syempre, itatakal din natin yan mamaya. After 2 years, ganyan, lumalaki na yung Arowana natin. Syempre, pag lumalaki yung Arowana natin, ang tendency, lumalakas din yung puwersa. Ayaw na natin mangyari pa yun, mga ka-fish time. Gusto nga natin lumaki yung Arowana natin eh. Eh, paano natin mapapalaki yung Arowana natin kung maliit yung aquarium? Hindi, baka may chance pang mapunggok yung Arowana natin kapag pag in-stay natin sila na matagal sa 75 gallons. At gusto ba natin yun? Syempre, ayaw natin nun. Tapos, may mga nagtatanong din, Coach Mac, pwede bang juvenile pa lang yung Arowana ko, 8 inch pa lang, ay mag-start na ako sa monster tank like this one. 6 feet, by the way, yung tank size ko mga ka-fish time, 6 feet by 3 feet by 2.5 feet. So, pwede naman mga ka-fish time, mas i-make sure nyo lang yung takip ay fully covered ng glass cover o kaya yung mga, yung iba gumagamit ng chicken wire cover, ganyan. Siguraduhin nyo lang na fully covered yun kasi once na tumalon yung Arowana natin at maliit pa yung Arowana natin, tendency, mamamatay sila.
Siyempre, lalo na kapag tulog tayo sa gabi, kadalasan dun sila gumagawa ng mga kapapalagan. Ano nga ba yung diet na pwede natin ibigay sa arawana natin para mabilis silang lumaki? Sa tutuusin, para mabilis lumaki yung isang arawana, ang binibigay talaga dyan is yung mga pagkain high in protein. For example, yung mga hipon, yan, high in protein yan. Tapos, superworms, yan. Crickets, malalakas na talaga sa protein yan. Kaso nga lang, ang disadvantage, mabilis sila lumaki mga ka-fish time. Kaso nga lang, ang disadvantage na kapag ang diet ng arawana natin ay high in protein, tendency magka-drop eye sila. Ayaw naman din natin yun. Siyempre, gusto natin yung arawana natin healthy. Ang pinaka marirecommend ko is pellet talaga. Kasi yun, saktong-sakto yung nutrition na magagamit nila dun. Like me, ginagamit ko yung ARG1 ever since talaga. Sobrang fanatic ako ng ARG1 kasi napatunayan ko naman. Okay naman yung body shape ni Lucy. Tapos okay din naman yung coloration. Aggressive din naman siya. At hindi naman siya payat tignan, di ba? So, walang masama. Kung pellet lang talaga yung matatrain natin, kaso nga lang sa pellet, syempre, pahirapan. Kaya challenging talaga para masanay yung arawana natin. Kasi syempre sa wild, sanay talaga sila sa mga live fish, di ba? Sa mga raw, ganyan sa mga meat, sanay talaga sila dyan. Nababasa ko sa mga group, no? Kadalasan din naman na binibentang arawana ngayon ay pellet trained na din. Kaso nga lang, paano nga yun, Coach Mac? Pellet trained na daw, sabi ng pet shop. Kaso nga lang, pagdating natin sa bahay, bakit hindi kumakain ng pellet? Ang masasabi ko dyan mga ka-fish time, may chance na stress pa eh. Huwag natin madaliin. Once na nabili na natin yung Asian arawana natin, bigyan natin ng at least isang araw, 2 araw, wag muna natin pakainin. After 2 days yun, dun natin try salpakan ng pellet. Kung totoong pellet trade yun, talagang kakainin yan. Pero kung hindi, sige, para malaman lang kung kumakain siya, bigyan mo ng superworm. Isang piraso lang. Pag kinain niya yun, ibig sabihin, gusto niya yung superworm. Ayaw niya ng pellet. Ngayon, para syempre gusto nga natin pellet, no? Panoodin niyo yung video na to, sa link na to. Yan yung tinatawag kong pinagbabawal na technique. Yan yung technique na ginamit natin dito sa MacValley TV para mauto natin kahit papaano yung arawana natin. Doon sa video na yon, binalutan natin ng yung tawilis o kaya market prawn, sinuksukan natin ng pellet ARG1. Pag kinain niya yun, syempre good news. At least kahit papaano nalalasahan niya, parang pellet yun i-stack na yun sa utak niya na okay pala yung lasa ng pellet. Kung nilaglag na natin yung pinagbabawal na technique natin, no? Kunyari nakaganyan. I-ano natin yan isisiksik natin yan ng ganyan. Make sure na hindi siya ganun kabilis matanggal or malaglag. Kasi once na nilagay natin yan ng buo, tas natanggal din yan, malamang yung karne, yun yung kinain, yung pellets, bahalan siya ulit. So yun, make sure natin na nakasiksik talaga siya ng todo dyan. Ganyan, tapos lalaglag natin ng buo. Yung arawana natin talaga medyo patigasan talaga. Huwag kayong mag-alala mga ka-fish time. Try nyo lang salpakan ng pellet. Pag di kinain, tanggalin nyo after 5 minutes. Tanggalin nyo na. Kasi dudumi yung aquarium syempre. Try nyo na lang ulit bukas. Kahit umabot pa yan ng 1 linggo, 1 buwan, 2 buwan, hindi naman mamamatay yung arawana natin. Kung kaso dyan, kayo mismo mga ka-fish time, kung kaya nyo bang matiis yung isda nyo na hindi kumakain, kailangan nyo lang din talagang tigasan yung loob ninyo, no? Kasi kadalasan ang nasusunod yung alaga natin, hindi tayo. Dapat hindi ganun mga ka-fish time. Ang pinaka-recommended talaga, ito talaga perfect balance diet talaga, no? Siguro sa 6 na araw na pakain, kasi yung 1 araw, sabihin na natin water change, sa 6 na araw, bigyan nyo ng 4 o kaya 5 araw pellet. Tapos yung 1 araw o kaya 2 araw, dun bigyan nyo siya ng treats na superworm, market prawn, tawilis, o kaya kung live fish, pwede rin. Ang disadvantage ng ganung balanced diet na tinatawag natin, no, may chance na umayaw sila sa pellet. Kaya, syempre, bilang tatay din ng mga alaga natin,
matatansya na rin natin yun mismo kung ay nako medyo pagka nabigyan ko to namimihasa So wag muna natin agad-agad gawin yung tinatawag na balanced diet. Pellet, kumbaga i-pure pellet nyo lang siya kahit mga lumipas na 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan. Sige, ganun na lang muna. And then after 3 months, mga ganyan, tsaka nyo i-try yung tinatawag natin balanced diet. This time, magpapasik ako. Number 3, mga ka-fish time. Kailangan ba ng heater sa aquarium natin kapag arawana yung ginagamit? Ako, honestly mga ka-fish time, hindi ako nag-heater. Hinahayaan ko lang masanay yung mga alaga kong arawana na masanay sa natural climate natin dito sa Pilipinas. And beside, dito sa Pilipinas, hindi naman ganun kalamig yung klima. Lalo na ngayon, summer ngayon, hindi natin kaya kailanganin talaga ng heater. Dagdag lang siya sa kuryente natin. If you can afford, kung hindi naman problema yung bill ng kuryente, Meralco, sige, 24 to 30 degrees Celsius, yun yung recommended para sa Asian arawana natin. Iko na din naman dito yun sa mga alaga ko. Kung makikita nyo, wala naman heater si Lucy, di ba mga ka-fish time? Tumagal siya, almost 8 years old na rin si Lucy. Question number 4 mga ka-fish time, Arowanas tankmate. Ano ba yung mga marerecommend natin na tankmate ng Asian arawana natin? Ngayon, ako, sa dami ko na rin na-experiment, pinaka-okay talaga na combination ng arawana natin kung may budget lang Stingray talaga. Sobrang perfect combination nilang dalawa. Stingray. Kaso nga lang, medyo si Coach Mac, ako, hindi pa ako ganun ka-expert sa Stingray kasi ilang beses na ako namamatayan ng Stingray at sobrang sakit nun mga ka-fish time. Di lang masakit sa budget, masakit din sa puso syempre. Kasi isda pa rin yan Fish lover nga tayo, diba? So yun, besides sa Stingray, okay din yung clown roach, like yan si B1, nakikita nyo naman. Okay din yung IT, Silver Dollar, Red Hook, Emperor Blue Hook. Yun, Emperor Blue Hook, okay din ako dun. Kaso nga lang yun, syempre, bawat tankmate may mga disadvantages din. May advantage and disadvantages din. Sa mga hooks, Silver Dollar, ganyan, Red Hooks, ang disadvantage niyan, kung yung arawana natin hindi ganun ka-aggressive sa kainan, mauunahan siya, lagi, di ba? Ayaw naman natin yun. Kung ano lang yan kasi ang tankmate kasi it's a matter of trial and error lang din Kung nakita nyo parang hindi nakakakain yung arawana ko ng ng sapat di lilipat natin yung tankmate niyang yun, di ba? Kasi hindi naman yung arawana natin yung mag-adjust kasi yung arawana natin yung hari ng tank natin, di ba? Tapos, ayun, ang disadvantage yun minsan, pagka masyadong katulad nga ng mga Silver Dollar, kanya Emperor Blue Hook, Red Hooks, medyo makukulit din yan. Langoy ng langoy yan. Lalo na kung hindi ganun kalaki yung tank natin, may chance na may stress din yung arawana natin. Tapos, kaya yun, minsan okay din talaga kapag sa arawana, lalo na kapag bata pa. Hindi nyo mag-isa lang muna siya para at least focus lang, alam mo kung anong mangyayari kapag nagkaroon ng bacteria, alam mo kung bakit may ganun. Kasi, disadvantage ng may ibang tankmate, hindi mo alam baka yung bacteria nanggaling sa ibang tankmate, di ba? Kawawa naman yung arawana natin, nadadamay dahil dun. Lahat ng arawana may kanya-kanyang personality. Kapag yung arawana natin, may mga arawanang kapag nakikita nila, uy, kumakain yung clown roach uy, kumakain yung Silver Dollar kumakain yung beacher ay naku, aagawan ko yan. Yun, okay yun. Kapag ganun yung nangyari, sige, okay yun mga ka-fish time. Tuloy mo yung chemistry kasi ayun mga ka-fish time, huwag tayong parang matakot na mag-trial and error, no? Kasi bawat arawana, again, may kanya-kanyang personality. Iba-iba din yan. Hindi kakasya yung isdang isasama mo sa arawana sa bibig ng arawana. Kasi tendency, kapag yung arawana nyo aggressive, may tendency kainin niya yung isda Sayang lang, baka magulat ka, 10 binili mo, mamaya 8 na lang, mamaya 7 na lang. Diba? Unlike ito, si Lucy, ayun, nalaman ko na lang din kasi tinry ko lang din. Kahit kasama niya dyan si B1, yung clown roach na maliit, hindi niya talaga kinakain. Kahit dati nagsama din ako ng Molly ping-pong na isda dyan, hindi rin niya talaga kinakain. Kaya nga minsan iniisip ko parang maglagay kaya ako ng maraming guppies dyan. Para at least medyo magandang tignan, di ba? Okay yun kasi si Lucy, hindi niya trip yung mga buhay na isda kasi kaibigan daw niya yun. Ayun. Pero yun, sobrang saya kapag syempre may tankmate yung
arawana natin. Depende rin sa atin yun ng mga ka-fish time kasi may mga ka-fish time na a-appreciate na yung arawana na siya lang mag-isa. Pero may mga ka-fish time din tayo na yung taste naman nila, mas na-appreciate nila yung tank nila kapag ka maraming islang lumalangoy, lalo na malalaki na yung mga stingray, di ba? Mas masarap tignan din yun, okay din yun. Depende sa budget. Again, trial and error lang yung tank mate mga ka-fish time. Hindi ko sinasabi na expert ako, pero kahit papano, yung mga kaalaman ko ay binabase ko lang sa experience ko. Siguro, nasa 10 years, mahigit na rin ako nag-aalaga ng arawana so far. So, kung ano yung knowledge ko, yun, sinishare ko lang din sa inyo mga ka-fish time. Guarantee ko sa inyo, hindi ko naman kayo papahamak eh. Yung mga sinasabi ko sa inyo, ay base yun sa mga experience ko. At, Lucy, go there. Very good. Tapos iti-treat ko siya. Di ba? Try natin sa kabila. Lucy, go there. Very good. Iti-treat natin siya. At paano naman, ayun, proud na proud talaga ako kay Lucy. Kasi si Lucy talaga ako. Di ba? Okay na okay talaga yan si Lucy. So, ayun, again, salamat. At sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe kayo. At hit nyo na rin yung like. At comment nyo yung oras kung gusto nyo mag-live at saka yung oras. Ayun lang naman mga ka-fish time. See you on my next vlog. Always remember, all things are possible. We were rolling through the ages, taking bits and pieces, pages, not so good with names or faces. Take a walk with Mother Nature, feel her inclination and become incapable of hatred. We can skip the arbitration, no concern for what you're chasing. I am chill, your heart is racing. Why don't you pour a glass of red, come join me on the bed instead, and let this chronic infiltrate your head.